Hi guys, for today's video mag-unbox tayo ng power bank. So yung power bank natin is yung Romoss PEA40. So ito yung pinakamalaki nilang power bank na nakita ko. So yan. So quick specs muna tayo sa box. So sa box natin meron tayong yan. Meron tayong Romoss authentication. Yan, yung sticker na yan. So sa sticker na yan, meron kang makikita sa bandang kulay green sa taas na 7,000 ml. So ang gagawin mo doon is babasain mo siya ng tubig. Ayan. Pagka nawala yung logo na 7,000 ml, ibig sabihin daw original daw siya. Ayan. So yung scratch nila dati, wala na yun. Tinanggal na nila. So wala nang website para ma-authenticate yung product. Ayan. So sa likod ng box, ayan. Pero ayan, model number PEA40. So yung capacity niya is 40,000 mAh. Meron tayong input na 5 volts 2 amps or 9 volts 2 amps. Pwede ding ayan. So meron tayong tatlong output. So yung fit plus na merong arrow na circle, and then fit plus, tapos yung meron tayong dalawang logo na thunder, and lightning something. Ayan. So yung weight niya is 895 grams. Ayan. So package list, meron tayong yung power bank, user manual, meron din daw tayong micro B cable. Ayan. So ayan, buksan na natin siya. So ayan, open na siya. Ayan. So ito yung power bank natin. So bago yan, tignan natin kung anong meron sa box. So meron tayong ayan, user guide. Ayan. User guide. Meron din kasamang USB cable. Ayan. Tapos ayan, wala na. Yan lang. So ito na yung power bank natin. Ang laki niya, bulky. Ayan, open na natin. So ayan, Romoss, ayan, 40 plus. So ito yung LED screen natin. Ayan.
So ito yung button nya. So sa likod wala naman. Ito yung specs nya. Ayan. Fast charging power bank. Ayan. So to, pag pinindot mo to, ayan, lalabas yung ilang percent pa yung naman ng power bank mo. So luckily 75% yung power bank natin nung dumating. Ayan. So ayan. So sa top meron tayong ito siya. Ito yung micro USB natin na charging port. So ito yung isa is USB type C. So pag nakita mo yung dalawang arrow na pa-circle na merong kasamang plus, pwede siyang input and output. So ito pwede din siyang charger. Ayan, pwede mo siyang i-charge gamit yung USB type C. Tapos ito naman is yung PEA plus, ito yung fast charge nya. So yun nga, meron tayong 18 watt na fast charge. So ito naman yung normal na logo na makikita mo na mayroong lightning logo. Ayan. So ang capacity nya is 2.1 amps, 5 volts. Ayan. Ayan. So ayan guys, shinare ko lang yung unboxing ko. Sana magustuhan nyo. Kung may tanong kayo sa power bank, message nyo lang sa comment box. Yan. So ayan, thank you.